Hello guys! Welcome back sa ExoCrissOfficial TV. So last time, napag-usapan natin is about sa mga piranha. Ngayon, meron tayong bagong topic and nasa Amazon rainforest din siya. So sabay-sabay natin kilalanin ang mga electric eel. Pero bago yun, kung gusto nyo ng ganitong video, hit mo yung subscribe button at kalimbangin mo na rin yung kapana para updated ka sa lahat ng upload ko. So simulan na natin! Isa na ata ang kuryente sa pangangailangan ng tao upang mabuhay dito sa mundo. Kadalasan, ginagamit natin ito sa mga appliances, gadget, sasakyan at kung ano-ano pang mga bagay na kayang gawing madali ang pamumuhay ng tao sa pang-araw-araw. Pero alam nyo ba, merong isang uri ng isda na gumagamit din ng kuryente upang mas madali ang kanilang paghahanap ng pagkain. Ito ay tinatawag na electric eel at kikilalanin natin sila sa video na ito. Simulan na natin kung saan sila nakatira. Ang mga electropus, electricus o kadalasan kinala natin sa pangalang electric eel ay nakatira sa northeastern portion of South America. Ito ay kinakabilangan ng Guyanas and Orinoco Rivers. Kasama na rin dito ang Middle and Lower Amazon Basin. Sila ay nakatira sa ilalim ng mga mapuputik na ilog. Pero paminsan-minsan makikita mo sila sa swamp or mga deeply shaded areas. Nasa ibabaw sila ng tubig dahil dito sila umihinga. Halos 80% ng ginagamit nilang oxygen ay dito nila kinukuha. Ang pamamaraang ito ang dahilan kung bakit sila nakakatira sa mga very low concentrated oxygen areas o yung mga parte ng tubig na halos wala ka namang hingang oxygen. Bagaman tinatawag natin silang electric eel, sila talaga ay may kahalintulad sa mga catfish at carp. Pero mayroon silang karakteristik ng isang eel. Ang kanilang mga katawan ay mahaba at tila ahas. Wala silang caudal, dorsal, at pelvic fins hindi katulad ng ibang isda. Sila ay umahaba ng halos 2.5 metro na mas mahaba pa sa pinakamatangkad na NBA player na si George Morrison. Meron din silang mahaba na anal fin na ginagamit nila sa kanilang paggalaw sa tubig. Sila ay may cylindrical na katawan, medyo flat na ulo, at malaking bibig. Ang vital organ ng mga isda na ito ay nasa kanilang mga anterior portion at halos 20% ito ng kanilang katawan. Ang posterior portion naman ay siyang nangangasiwa sa paglabas ng kuryente. Sila ay may hasang na pangunahing ginagamit nila sa pagkuha ng hangin. Ang mga electric eel ay mga obligatory air breather katulad ng mga climber perch at mga betta fish. Ang kanilang katawan ay pinapaligiran ng makapal na slimy cover. Ang kanilang makakapal na balat ang nagsisilbing protection sa tuwing naglalabas sila ng kuryente. Sila ay kadalasang kulay itim or brown at may manilaw-nilaw na ventral portion. Ang pag-develop ng kanilang electric organs ay nangyayari after nilang sinilang. Ibig sabihin, ang mga bagong pisa na electric eel ay wala pang nilalabas na kuryente. Ayon sa pag-aaral, kapag umabot na sila ng 15 mm na haba, doon lang sila nakakapaglabas ng mahinang kuryente. Ang malakas na kuryente ay lalabas kapag umabot na sila ng 40 mm. Nakikita ng mga eksperto na mga juvenile na isda ay makikita sa ulo ng kanilang mga magulang. Pinaniniwalaan na dito nila dinidevelop ang kanilang orientation organs. Nagpaparami ang mga electric eel tuwing dry season. Ang mga lalaki ay gumagawa ng pugad na gawa sa kanilang mga laway at dito nila iniimbak ang kanilang mga itlog.
Sa field observation, nakikita na halos mayroong 1,200 na embryo ang napipisa. Ang kasaganahan ng itlog ay umaabot ng 17,000. Ang mga electric eel ay pinapaniwala ang mga fractional spawner o sila ay nangingitlog ng may mga interval. Hindi tiyak ng mga eksperto kung ilan nga ba talaga ang kanilang lifespan sa wild. Pero sa captivity, sila ay umaabot ng 10 hanggang 15 taon kapag lalaki. Sa babae naman, umaabot ng 12 hanggang 22 anyos. Bagaman, ang mga electric eel ay may potensyal na maging aggressive, ngunit sila ay mga kalmadong nilalang. Ginagamit nila ang kanilang mga malalakas na kuryente sa mga predator at sa defensive purposes. Ang kanilang mga mahihinang signal ay ginagamit lamang nila sa electrolocation at pag-identify ng mga bagay-bagay. Ito ay napaka-importante dahil meron lamang silang mahihinang paningin. Sila ay mga nocturnal animals na matatagpuan mo sa mga mapuputik na lugar, kaya nila kailangan ang kuryente sa paghahanap ng pagkain. Ang mga electric eel ay kailangan maging rigid para magamit nila ang kanilang mga kuryente. Katulad ng isang baterya, sila din ay may polarity. Ang kanilang mga ulo ay nagsisilbing positive at ang kanilang mga buntot naman ang negative. Kapag sila ay naghahanap ng pagkain, naglalabas sila ng kuryente sa buntot at pumapasok ito sa kanilang mga ulo. Para magawa nila ito, kailangan nilang lumangoy ng pabaliktad. Ang polarity na ito ay gumagawa ng electric field na nagdidikta sa kanilang mga behavior. Ang kanilang mga sex organ ang pangunahing ginagamit nila sa pagko-communicate. Ang mga organ nito ay naglalabas ng mahinang electrical signal na umaabot lamang ng 10 volts. Mas mahina pa ito sa bultahe ng isang motorcycle battery na mayroong 12 volts. Ang signal na ito ay ginagamit nila sa kanilang orientation, paghahanap ng pagkain, at ang pinaka-importante, paghahanap nila ng kanilang mga mate. Napag-aralan din ng mga scientist na sila ay nakapag-develop ng sense of sound. Mayroon silang webran apparatus na nakakonect sa tenga papuntang swim bladder na nag-enhance ng kanilang mga hearing capability. Nabanggit ko nga na gumagamit sila ng sex organ sa paghahanap nila ng pagkain. Kapag nakahanap na sila ng pagkain, sila ay naglalabas ng malakas na kuryente para patigilin ang anumang nabubuhay sa kanilang paligid. Nagagawa nila ito dahil sa dalawang napaka-importanting organ. Ito ang main at ang hunter organ. Ang kuryenteng ito ay sapat lamang para mapahinto ang kanilang mga prey at hindi mamatay. Dahil wala silang maxilla teeth katulad ng ibang isda, sinasamanta nila ang pagkahimatay ng prey at kagad nila itong hinihigop. Ang mga adult na electric eel ay kadalasang kumakain ng mga maliliit na isda, at ang mga juvie naman ay kumakain ng mga maliliit na invertebrate katulad ng mga hipon. Ang paghuli sa mga electric eel ay napakahirap sa kanilang mga predator dahil nga nakakapaglabas sila ng napakalakas ng kuryente. Kaya nilang maglabas ng 650 volts or halos 50 times na mas malakas kaysa sa baterya ng sasakyan. Sapat na ito para patulugin ang isang fully grown na kabayo. Dahil dito, tiniguruan sila na may pinakamalakas na kuryente sa 500 species ng isda na kaya ding magpalabas ng kuryente. Ngayon, nakilala natin ang isa sa pinaka-nakakamangang isda sa South America. Hinangaan ko sila dahil sa pag-develop ng kanilang main and hunter organ na ginagamit nila sa pagpapalabas ng kuryente. Kayo ba? Anong nagustuhan nyo na tungkol sa mga electric eel?
Comment nyo naman sa baba para malaman natin. Hanggang dito na muna ako at sa iyo sa susunod kong episode. Bye-bye!